What's up mga ka-lifestyle? Magandang araw sa ating lahat. So, panibagong episode na naman po tayo ng online lending application naman. So, for today's video mga ka-lifestyle, let me remind you once again na yung mga problema natin na pinagdadaanan about sa online lending application is actually lumilipas lang din yan, no? All we have to do lang talaga is, of course, tatagan lang natin yung ating kalooban. And then, share natin yung problem natin. Huwag natin kinikipin. So, again mga ka-lifestyle, lahat po ng online lending application is marami mga kaliwat kanan yung komento. Merong negative, positive. Actually, honestly speaking mga ka-lifestyle, lahat naman talaga ng online lending application is malaki yung naitutulong, no? Especially kung kailangan kagad natin ng funds, no? Yun nga lang, medyo nagkakaproblema tayo. So, gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi, yung mga apps na yan is hindi yan nawawala, no? Nandyan lang yan. Pwede nating balikan yan anytime. And then, may isa na naman akong nabasang comment, no? About sa Ola na automatic nag-disburse ng money even though hindi ka pa tapos mag-apply. So paki-comment down below yung mga anong mga apps yung naranasan, experience nyo ng ganung klase, no, yung automatic nag-disburse agad. So paki-comment down below para mapag-usapan natin, masuri natin ng maayos, ano. So yun. Like for example tong si Digido, no. So si Digido talaga is the number one online lending application platform here in Philippines, no. So sometimes nakakarinig ako ng mga negative comments about sa Ola na to. And then kahit paano mayroon din naman mga positive, pero most likely almost lahat ng mga comments na nababasa ko about sa Ola na to is a negative o against sa batas na yun na nga, yung mga napupuna yung mga maling gawain, no, which is hindi naman maiwasan yan kasi sa loob ng company ng online lending application meron talaga mga tinatawag na black sheep, no. So yun, kahit anong gawing good mo sa loob ng company, eh pag yung boss yung nasusunod, wala tayong gagawa, no. So yung pinupunto ko dito, yung pinupoint out ko dito is yung mga scripted na mga binabato sa mga borrowers nila. Like for example, yung scripted na text, scripted na recording video na may halong banta, may halong mura sa mga borrowers nila, no? Which is sobrang labag po talaga sa batas. Kahit nga single message na binantaan ka, once na na-prove na galing sa kanila yon, then you have your own evidence. Pwede na natin gawin yon as a ano, sa laban sa kanila. But then karamihan sa mga borrowers ng mga online lending application hindi na ginagawa yon. Hindi na nag-screenshot whatsoever, nagre-record ng mga videos, conversation against sa mga Ola. Hindi na ginagawa na nila yon kasi kahit anong gawin nila eh, hindi nila kilala yung behind back ng tumatawag, no. Hindi natin kilala yung mga identity ng mga karamihan ng agent, ano, no. Hindi talaga natin kilala. So in that way mga ka-lifestyle, meron na namang mali na which is dapat transparent, no, when it comes sa mga business na money, when it comes sa mga business, pag money yung business, dapat transparent, no, kung sino yung owner. Pero itong karamihan lagi again ng mga online lending application, so sa pagkakaalam nyo, Chinese yung may-ari, no. Yes, tama po kayo, pero I know 100%, no, merong mga Pinoy ang may shares sa mga ng mga Ola, no. Kasi hindi tatakbo ng ganung klase yung proseso nila kung walang mga Pinoy yan, so, no. Kasi alam talaga
ng Pinoy, yung mindset ng mga borrowers, no? Kung paano tatakutin, kung paano haharasin para bumayad agad, no? So yun yung mga mindset ng Pinoy. Kung masasabihin mong Chinese lang yung mayari, hindi, no? Dati nagawa ko na ng content, no, na one of the known online lending application is yung may-ari is General. Yes, no. Marami kasi ako nababasang mga comment, pero mga comment suggestion, mga revelations na hindi ko na masyadong pinapansin, ano? Hindi ko na masyadong pinagtutunan ng attention kasi alam ko yung iba hindi naman totoo. Yung iba gawa-gawa lang, pero yung iba talaga ina-analyze ko, pinag-aaralan ko, and then napuprove ko merong point, no? So that's why sinishare ko kagad sa ating mga tagapakinig subscribers natin, ano? So sa lahat po ng mga napapadaan lang sa channel natin, mga viewers, newcomers, please na inaanyaya ko po kayo na i-follow po yung Facebook page natin, ano? Marky Lifestyle. So you can direct message me there kasi most of the time harap ko Facebook. So nagre-reply po ako kaagad doon as long as alam ko yung isasagot ko sa inyo. Nire-replyan ko, no. And then dito rin naman sa channel, sa main channel ko sa YouTube natin, karamihan talaga nire-replyan ko as long as alam ko yung tanong. I mean, alam ko yung sagot sa katanungan ng mga subscribers natin, no. So ganun pa man mga ka-lifestyle, and the end of the day, nasa sa inyo yan kung paano nyo i-handle yung stress nyo, no? So ako, nandito lang ako, sinishare ko lang sa inyo yung opinion ko, sinishare ko lang sa inyo yung mga experiences ko na naramdaman, na encounter, na struggle, no? During hard fought sa mga online lending application, ano? So, yun, nasa sa inyo rin yan kung mag-stay kayo sa channel natin, manunod kayo, hahalongkatin nyo lahat ng mga opinion ko, lahat ng mga content natin about sa online lending application. Kasi, kahit papaano talaga mga ka-lifestyle, I guarantee, dito nyo lang makikita or dito nyo malalaman lahat ng mga sagot sa inyong katanungan, ano? Anyways, mabalik tayo sa mga most harassed na online lending application, ano. So kani-kanina lang nag-upload ako about dun sa revelation ng isang biktima ng Finbro, no. So yun, nothing but the truth. So gaya nga ng sabi ko, marami ako nare-receive ng mga yun, mga suggestion, mga ano pa tawag dun, basta galing sa mga borrowers talaga natin. Pinag-aaralan natin, then i-share po natin yan, ano? So, aside sa nag-research ako, syempre, makalat din ako ng mga information na itatak-in natin para at least ma-aware yung iba, no? Again, mga ka-lifestyle, hindi po masama mag-loan, ano? Sa mga awala. As long as nandyan yung responsible, pagiging responsible natin, but hindi talaga maiiwasan, ano, minsan nagkakaproblema talaga ng hindi inaasahan, ano. So ganun pa man, ano pa ba doon? Ganun pa man, lahat ng mga online lending application ay may mga mali talaga. May mga mali. Hindi lang talaga natin dapat sisihin yung mga borrowers natin, bakit nagkakaproblema, ina-abandon yung kanilang mga OLA. Hindi na dapat alamin din natin kung bakit ganun inabandon, ano. So hindi lang dapat one-sided tayo, dapat alamin natin both side, no. So yun mga ka-lifestyle, no, share ko lang sa inyo again. Sa next video po natin, pag-aaralan po natin yung mga good side ng mga online lending application naman, no, kung bakit tinatangkilik, kung bakit binabalik-balikan. Actually mayroong mga 12 repeater na, no, sa mga OLA, no. Ang lalaki na siguro ng mga nalulong na yun kasi imagine 12 times, no. Pero hindi lahat ng mga OLA nakakapag 12 times repeat ka, no. I mean loan, no. Karamihan talaga pinakamataas na is 3 or 4. I mean yes, 3 or 4.
So, yun lang mga ka-lifestyle. Again, this is Marky Lifestyle. You can reach me through my phrase, I mean, through my Facebook page. Direct PM me there. Kasi, nagre-reply po ako. Most of the time, nasa harap po ako ng Facebook. So, yun lang mga ka-lifestyle. Peace.